Good morning mga manay, oh. Bumili kami ng isda sa nag-iikot. Halagang, magkano ngayon pa? 170. 340. 170. Pero ang dami na. Ang tawag dito sa amin ay lawlaw. Lawlaw. Tatanggalan namin ang kaliskis. Para malinis. Pagtutulungan namin. Para makain mamaya. Ay ko. Kaya nahulog. Isa ka na pa. Matataba.